Maharapin nyo na. Ito ang Sarsaba reunion na pinagamasaya. Diba? Hoy! Totoo ba? Totoo ba? Totoo ba? Diba? Ito, pasasalamat natin sa mga PLC family. Hoy! Woo! Yung ako, over na USA, magsanagaman, hindi ko sila na. Pero kapagalan nila. So, kaya sa pagpupulit. Because kaya very supportive noon pa. Malata sa kanila na pag may programa ng kaya ganito, yun yung nandito para sila palagi. At palapakan natin sila. Yun! So, sana tayo lahat na sasama. Walang hiyaan. Lahat tayo nagkakilala, kaya ginagawa natin dito. Para tayo mga bagong salta na mga hindi na natin kilala eh. So, ito ang oras na kilala tayo lahat. At pasalamat tayo sa Diyos na palagi tayong malakas. Malaki na matuloy ito. Maraming salamat. Yun! Ang mga PLC family. Thank you! Woo! Thank you very much. Our former mayor of Malatan, Pangasinan is a pride of Sarsaba. Yo!